thee with all my heart. You faithfully supply my needs according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hand, and trust you know what's best for me when I don't understand. Then follow in obedience in every circumstance. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I serve you only with all my heart. All that is in me is yours completely. I serve you only with all my heart. With all my heart. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, muli po, Preacher Juan. Mula sa church, bumabati po kami na Happy birthday! Ayan. No. Thank you po sa commitment, pagiging faithful. Ran, ay, ma. Leader, your pastor, family. Higarig ni mama pa si Fran. Natatouch ako. Sorry po yan kami. Hindi ko na alam. We love you so much. And this simple celebration and this day appreciation namin sa'yo. Bilang leader sa young people. Siyempre, dahil simulaan ng Joan, magiging pastor ka na. Joan, itong simple token namin sa'yo. And that, happy birthday at very morning and remember na wala ka sa amin dito. Yay! Magkano araw sa ating lahat? Hello guys! Welcome! Kumusta kayong lahat? Ako ulit ang inyong lingkod, Preacher Juan. So wala ko kung pakilala akong sarili. Ako po si Brother Jomarligas, nakakilala sa Panginoon. Year 2010, napamamagitan natin pag-ibig lang sa kaibigan. After 2 years, nag-aral ko ako ng basic Bible course sa Landmark Baptist College. Nag-graduate ako ng 1 year basic Bible course. After that, nagpatuloy ko ang aming mag-aaral sa Seminary Asia Baptist Bible College. Nag-graduate ako ng Bachelor of Arts in Theology. Ngayon po ay kapagamit ko sa Panginoon. Nagdawat po ng Kainta, Pilgrim Bible Baptist Church. Ganyan mo po yung pastor gusto po magkala. Alright, magpipicture kami ng asawa ko. Ayun lang ha. Yan. Hello, say hi. Hi.
face niya. Faithful si Kuya Jomar sa Panginoon. Understanding, kasi nauunawaan niya yung mga lumalapit sa kanya by faith. Sharing kasi ganun ka okay sa kapalitan sa mga kamag-anak. Kasi nilibre ako ng ikaw. Communicative, siya yung taong magandito sa akin. In short. Happy, kasi palagi ka pong masaya. Kasi ikaw lagi yung motivate sa akin. Dependable, dahil palagi ka namin maasap. Loyal. Loyal sa simbahan, loyal kay pastor, at loyal sa asawa. Yan. Thankful. Thankful po kami sa mga advice. Concern kasi sa lahat ng bagay, sa pag-school, sa church, kung may nakikita siyang mali sa akin, sinasabi niya agad. Salamat ko yan dahil sa concern mo sa pag-irito mo sa akin. Happy birthday. Studious, dahil mahilig ka mag-aaral ng salita ng Diyos at naibabahagi mo sa ibang tao. Patient, kasi kung di dahil po sa kapalitan ko, di makukuha ang patient mo. Joyful, parang paglilingkod mo sa Panginoon, masaya. Hey, kasi matapang ka magbahagi ng salita ng Diyos. Ay, hindi yan. Kasi maalam yun sa mga bagay-bagay, pati sa salita ng Diyos eh. Pati sa akin, kaya lang. Kuya, salamat dahil in-encourage mo ako mag-aral ulit. Salamat sa financial support dahil sa spiritual. I love you! Mwah! Happy birthday! Okay na yan. Yan. Naiyak ako eh. Guys, dito tayo ngayon. Hindi, okay na yan si Julie. Actually, sa inyong dalawa. Sige, ito ba yung
Ate Jen. Ate Jen. May video pa yun eh. Popost mo na. Kami actually, di ba nang rating tayo yan? Dani ka pa video. Outside ka. Yay! Nag-display siya kahit. Thank you po. Siyempre sa ating artist dito. At hindi mo nagtatapos dyan. Kung nakikita mo yung po yung simple cake na sa tabi nyo, there is something special in there. Na, okay, simulan na natin. Really, pwede okay, meron po akong special dyan. Magpasensya na lang, in-order pa namin ng okay. Dahil yung pa-open out po yung yan isa-isa. Yan, plastic. Sabay po kayo kukuha. Dahil mo ay magpupulot. Kuya, pangutang! Baka pilaway, kuya. Kuya, Pautang po! Babalik ko sa iyo. Opo! May sukli pa ako dyan eh. Nag-work pala. Nag-work. Nag-experimentuhan pa namin yan. Ako, edible po yung cake. Balik-balik kayo. Pero yung pera. Play money lang yan! Yay! At yan po yung wala sa church. Pasensya na kahapon kasi ano lang yun eh, putyo lang yun. Piti-gifts, mga kumano lang. Pero ito talaga yung pinagandaan ko namin. Muli, happy birthday! Yay! Salamat po yung people, salamat po church. Magkakaroon po ng special service sa send-out ceremony po. Hindi ko pa lang makuha lang kung kailan. Friday or Saturday, so pwede po kayo pumunta. This month po, i-announce naman po ni Pastor po. So patuloy niyo po kami pag-pray kasama namin pamilya. Mag-start na po kami ng gawain sa Talay. Maraming salamat po. At sana po hindi po